Ayan guys, part 2 na ni. Please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot and Traditional. Basa din yung hapon gabi. Basa. Basa ka man, hapon o gabi eh. Maligo daw siya. Mas mabot lang ito eh. Mahagot tayo sa dili, kita tanan, o hapon gabi, di kita pwede magbasa. Ang tawagan na niya, pasmos kusok. Ang hindi nga na, doon nila itong kusok. Ngayon, kasagaran, dugay pa man. Dapat maligo buntay dyan. Buntag. Sa mutuog, pasmos kusok, bundang tagbasag hapon gabi. Pag di ka mutuog, padayon basa. Ang dumagan, pag makustunar mo. Ay, gusto ko. Dapat sa'yo lang kagaligo, mang. Wala na gihumol o gininit. Ang tiil. Wala. Maglagagabon. Wala. Yun lang pagsakit ha. Kaya pa? Sakit nga mahal. Arthritis yun. Naikundang ng itlog manok ha. Arthritis yun. Mo siguro po nang maglison na siya glakaw. Muungot ang mga juwin, itlog manok. Magkarayong mata, arthritis. Nais yung kuan na yun no. Birthday, kusog-kusog naman niya siya maglakaw tong ni Agamot. Karoon yung balik mo po. Samot may nagkahinay. Arang-arang dumiyagi kay mabirat na kung na siya mo nang Pero wala na makapasayan ng limango, wala na. wala naman siguro. Wala na. Wala na. Pasayan, makakount ka usahay. Undangi ha, dili mo kaon ha. Hatag lang sa mga inyulot. Pasaya, sigarilyo inom, pasayan, limango. Isda nga kaliskison, bawal ha. Karne, bawal. Kahit ang karne, sahay lang.
Ay, sakwa ko lerek. Ilan ba? 2. Bili na ang pipila. Ama. Di panungot mo. Huwag yung gawas ang panungot na ba? Ang gawas ang